Siguro napanood nyo na ang pelikulang Titanic. Isa sa nakakalungkot na scene doon ay nung nagpaiwan ng kapitan at lumubog na kasama ng Titanic. Ang pangyayaring ito ay kabaliktaran sa nangyari sa Korea, na nung malapit na lumubog ang barko, mas nauna pang umalis ang kapitan. Tapos iniwan niya ang 400 na pasahero, na ng kalaunan 300 na pasahero ang nalunod. Ang tanong natin, paano nangyari ang paglubog? At bakit mas nauna pa ang kapitan umalis ng barko? Bago natin umpisa ng kwentuhan natin, kung bago ka pa lang sa channel na ito, isubscribe mo na yan. At huwag mong kalimutan, i-like ang video na ito para lagi kang updated sa JP Amazing Stories. Noong April 15, 2014, sa South Korea, ang Danwon High School ay inorganize na field trip. Ang pupuntahan nila ay ang Jeju Island. Sumama sa field trip ang 325 na estudyante, ang 12 na mga teacher, at ang school vice principal nila. Dumiretso agad sila sa port ng Incheon bandang alas 4 ng hapon. Maaga sila ng 2 oras bago umalis ang barko ng alas 6:30 ng gabi. Masayang-masaya ang mga bata na sumakay ng barko. Syempre, alam nyo naman pag field trip, walang katapusan na kwentuhan yan ng mga magbabarkada. Tapos pupunta pa sila sa Jeju Island, na isa sa pinakamagandang tourist spot sa Korea. Kung mahilig ka sa Korean novela, nakita mo na ang Jeju Island sa TV. Ang sinakyan nilang barko ay ang tinatawag na MV SEWOL. Bigyan ko muna kayo ng konting background sa MV SEWOL bago natin ituloy ang kwentuhan natin. Ang MV SEWOL ay binili mula sa isang Japanese company noong 2012. Ginamit ito ng Japanese company mula 1994 hanggang 2012. Bali 8 years na ginagamit ang barko. Pero ayon sa mga Japanese, wala naman sila naging problema sa barko na ito. Ang bumili ng barko ay ang Jin Marine Company, isang Korean company. Ibinabiyahe ito mula sa Incheon papuntang Jeju Island. Ang biyahe nila ay 3 beses sa loob ng 1 linggo. Ngayon, naisip na may-ari ng barko, para mas lumaki ang kita ng barko, kailangan ito i-renovate para mas maraming maisakay na pasahero at kargamento. Nang sa gayon, mas sulit ang biyahe nila. Kaya ang ginawa nila, pinalakihan nila ang barko. Nang sa gayon, mas madagdagan pa ang space at maka-accommodate pa sila ng mas maraming pasahero at kargamento. Ang nadagdag sa barko ay 200 na tonelada. Lumagpas ito sa maximum limit nila. Ang pagiging overloaded ng barko ang magpapahamak sa kanila. Mamaya, mas lilinawin pa natin yan. Balikan muna natin ang ating kwento. Nung malapit nang umalis ang MV SEWOL, bandang alas 5 ng hapon, napansin ng VTS o ang tinatawag na Vessel Traffic Service na kumakapal ang fog. Kaya nag-issue sila ng low visibility warning. Pinigilan nila ang mga barko na wag munang umalis dahil sadyang delikado. Pero nung sumapit ng alas 8:30 ng gabi, tinanggal ng restriction sa MV SEWOL at pinayagan na itong makaalis sa port. Umalis sila bandang alas 9 ng gabi. Ito lang ang tanging barko na umalis ng port noong oras na yun. Sakay ng barko ang 443 na pasahero, 30 na crew at ang kapitan ng barko na si Captain Lee Jun-suk. Maliban sa mga pasahero, may sakay pa ang barko na 2,000 na tonelada na kargamento at 185 na mga sasakyan. Masyadong mabigat ang barko dahil ang maximum na tonelada na dapat dalhin lang ng barko ay 987 tons lang. Kaya ang barko ay sobra ng 1,000 na tonelada. Lagpas na sa maximum capacity. Ang mga estudyante ay masaya-masaya pa na nagkukulitan pa rin sa kanya-kanyang mga kwarto. Pero nung lumalim na ang gabi, nakatulog na rin sila. Kinabukasan April 16, alas 7:30 ng umaga, inutusan ng kapitan ng third mate na si Park Han-kyul at si Cho Jun-ki na sila ang humawak sa steering system, habang siya ay matutulog muna sa kwarto. Ang problema, si Cho Jun-ki ay 6 months pa lang experience sa paghahawak ng steering. Bandang alas 8:20 ng umaga nung papasok na ang barko sa Mangle Channel. Inutusan na si Cho Jun-ki ni Park na lumiko sa kanan ng 80 degrees. Kaso nung bigla niyang iniliko ang barko, ang mabibigat na kargamento katulad ng mga sasakyan ay pumunta sa kaliwang gilid ng barko.
kaya yung bigat ay napunta sa kaliwa. Dahil sa centrifugal force, kaya ang barko ay tumagilid at nag-umpisa ng lumubog. Ang mga sakay ng barko ay nagkatumbahan na. Ang mga pasahero naman ay nagulat at takot na takot sa nangyari. 8:52 AM, tumawag na ang mga pasahero sa emergency number. 8:56 AM, ang mga crew ng ferry ay nag-anunsyo na sa mga pasahero na manatili lamang sa kanilang mga room at huwag lalabas. Sinabihan din sila na isuot na mga life jacket nila. 9:10 hanggang 9:17, kausap na ng mga crew ang Jindo Vessel Traffic Service. Nagdadalong isip sila kung papatalunin na ba ang mga pasahero sa labas ng barko o hayaan na manatili sa loob. 9:25 AM, kalahating oras nang lumipas, unti-unti nang lumulubog ang barko. Ang kapitan ay hindi pa rin nakakapagdesisyon kung papalabasin na ba ang mga pasahero o hayaan na manatili sa mga kwarto muna at doon hintay ng rescue. 9:32 AM, may mga dumating na helicopter at mga Coast Guard. Hindi nila alam kung nakapag-evacuate na ba ang 400 na pasahero. 9:35 AM, dumating na ang Patrol Boat 123, ang nag-iisang commanding rescue boat na lumapit sa barko. 9:37 AM, nung nakalapit na ang Patrol Boat 123 sa SEWOL Ferry, wala naman sila nakikitang kahit isang pasahero sa deck. Ang hindi nila alam, ang mga pasahero ay nasa loob ng mga kwarto. Mahigpit kasi silang binili na ng mga crew na huwag lalabas at manatili lamang sa kinalalagyan. 9:47 AM, ang kapitan ng barko ay mas nauna pang tumakas kaysa sa mga pasahero. Sumunod na rin sa kanya ang mga crew. Ang masakit nito, ang mga pasahero ay binilinan na manatili sa kinalalagyan. Wala silang kaalam-alam na iniwan na pala sila ng kapitan. 9:49 AM, ang barko ay patuloy pa rin sa paglubog. Ang masaklap nito, imbis na paigtingin ang rescue operation, ang pinagtuunan pa nila ng pansin ay ang paglalagay ng mga kamera sa mga paligid nito. Nang sa gayon, maipalabas nila ito sa TV na may ginagawa ang gobyerno. 9:54 AM, narinig na nila ang chopper sa taas ng barko. Ang ibang pasahero ay nag-akyatan na sa taas ng barko. Pero ni isa sa mga rescuer ay wala nag-anunsyo na kailangan ng lumikas o tumakas ang lahat ng mga pasahero. Wala rin ni isang rescuer ang nagtangkang pumasok ng barko upang sagipin man lang sana ang mga pasahero. Wala tuloy kaalam-alam ang mga pasahero sa dapat nilang gawin. 10 AM, may ibang pasahero na ang isinakay sa chopper. Ang iba naman ay isinakay na sa patrol boat. 10:12 AM, may isa pang lumapit na patrol boat at isinakay ang mga nakalambitin sa barko. Hindi pa rin talaga nila sinasabi na mag-evacuate ng ibang pasahero hanggang sa napansin nila na paunti-unti na tumataob ang ferry. Sinabihan ng patrol boat na lumayo na dito. 10:17 AM, tuluyan ng tumagilid ang barko. Ang mga estudyante ay nakuha pa mag-text sa kanilang mga magulang. May mga pasahero din na tumakas palabas ng barko. Pero ang karamihan sa mga estudyante ay nasa loob pa rin. 10:18 AM, pinapalayo na mga fishing boat at patrol boat 123 sa barko. Dahil palubog na ang ferry, naiwan sa loob ang mahigit 200 na mga estudyante. Muling linapitan ng mga fishing boat at patrol boat ang barko para iligtas ang mga nagsisilabasang pang ibang pasahero. 들이쳐가지고 탈출을 도와줘. 10:25 AM, tuluyan ng lumubog ang barko. Nakatanggap ang mga rescuer mula sa office ng Pangulo na kailangan walang masasawi at mawawalang pasahero. Ang utos na ito ay wala ng saysay dahil lumubog na ang barko. 10:28 AM, ang nakikita nila sa ferry ay ang dulong bahagi na lamang nito. Dito palang nakatanggap ng utos mula sa gobyerno na kailangan ng evacuate ang mga pasahero. Tapos pinapakit ang mga pasahero sa deck at doon daw tatalon. Pero paano pa magagawa ito? Nasa ilalim na ng dagat ang mahigit 200 na pasahero. Masyado nang late ang announcement na ito. 10:35 AM, tinanong ng Air Rescue Service ang mga Coast Guard kung nakalabas na ba lahat ng pasahero. Ang sagot ng Coast Guard ay oo daw, nakalabas na lahat ng pasahero. Ang hindi nila alam
Ang mahigit 200 na pasahero ay lumubog din kasama ng barko. Ang nakakagalit dito, alam ng mga crew at kapitan ang bilang ng mga pasahero. Bakit hindi nila pinagpilitan na iligtas ang mga pasahero? Wala man lang mga professional rescue diver ang nagtangkang pasukin ang ilalim ng barko. Hinayaan lang nila lumubog ang ferry. Kinabukasan, April 17, 2014, may mga dumating na mga civilian divers para tulungan ng mga Coast Guard sa pag-rescue sa 291 na natrap na pasahero. Pero inabot din ng ilang araw ang paghahanap sa mga missing na estudyante dahil ginigit ng mga Coast Guard na hindi ligtas na suungin ang ilalim ng dagat dahil sa masamang panahon. Binatikos ito ng buong bansa dahil sabi ng ilan na hindi naman ganun kasama ang panahon ng oras na yun. Kayang-kaya ng mga professional diver ang sumisid sa ilalim ng barko. Lumipas ang ilang mga araw, dumating ang dating Pangulo ng South Korea na si Pangulong Park Geun-hye kasama ang mga Coast Guard. Ayon sa mga diver, balak nilang sisirin ang barko para tignan kung may mga survivor pa. Pero nagpumilit ang mga Coast Guard na magpapanggap na lang sila na may ginagawa dahil nanonood ang Pangulo at naka-live broadcast pa sila. Sabi ng mga divers sa mga Coast Guard, kung may air packet sa loob ng barko, baka may survivor pa. Kaya ang ginawa ng Coast Guard, kumuha sila ng air hose at inilagay lang kung saan parte nitong maisipan. At nung binugahan na ang barko ng hangin, tuluyan pang lumubog ang barko. May mga ilang volunteer divers ang sumisid para i-recover ang mga pasahero na trap bilang pagtulong na rin sa mga naiwang kamag-anak. Dahil ang gobyerno ay hindi man lang nagpadala ng mga divers. 304 ang na-recover na bangkay sa ferry. Ang 200 dito ay mga estudyante na nag-field trip lang. Ang trahedya ng SeaWolf Ferry ang naging mitya ng mga protesta sa South Korea upang makamit ang hustisya at higit sa lahat upang mapanagot ang may malaking kapabayaan sa nangyari. December 2015, halos isang taon na rin ang lumipas. Daang-daang pamilya ang hindi sumuko hanggang sa maganap ang first hearing ng SeaWolf Ferry disaster. Nagisa ng husto ang kapitan, mga crew members, mga Coast Guard, ang gobyerno at maging ang dating Pangulo na si Park Geun-hye. Ang kapitan ng barko ay kinasuhan ng murder. Papatawan sana siya ng death penalty dahil sa ginawa nitong pag-iwan sa barko. Pero napababa sa habang buhay ng pagkakabilanggo ang sentensya sa kanya. Ganon din ang 15 na crew members. Sinentensyahan sila ng 12 to 18 years na pagkakabilanggo. October 2016 hanggang March 2017, ang mga residente ng South Korea ay nagkaisa at nanawagan para ma-impeach si Pangulong Park Geun-hye dahil hindi nito nagampanan ang kanyang tungkulin na sagipin ng mga pasahero. Matapos ang 5 buwan na pakibaka, lumabas sa investigasyon na siya ay guilty sa kasong corruption, blacklisting at abuse of power. Kaya napatalsik siya sa pagiging Pangulo ng South Korea. Ayon na rin sa investigasyon, ang naging sanhi ng paglubog ng barko ay ang pagiging overloaded nito. Lumagpas sa maximum capacity ang mga kargamento na kinarga dito. Ganon din ang mga pasahero. Kaya nung ito'y biglang lumiko ay tumumba ito at tuluyan na lumubog. Kaya dahil dito ay napanagot din ang may-ari ng SeaWolf Ferry. Simula noon, mas humigpit pa ang mga regulators sa mga ferry nang sa gayon hindi na maulit ang trahedya.